Paano maglakad ang TikToker? Wah! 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 Paano maglakad ang papunta sa fiesta? Paano maglakad ang galing sa fiesta? Paano maglakad ang sumasakit ang tiyan dahil sa kakakain? Paano maglakad ang may stiff neck? Paano maglakad ang boksingerong nahilo sa suntok? Paano maglakad ang may utang na walang pangbayad? Hoy, ikaw! Nasaan ang mga tao dito? Di mo ba ako naririnig? Ang sabi ko, nasaan ang mga tao dito? Paano maglakad ang basketball athlete na baldado? Paano maglakad ang nakalabas ang paa? Paano maglakad ang paloob ang paa? Paano maglakad ang tatanga-tanga? Bahala nagbugoy, basta laber boy. Bahala nagtakoy, basta laber boy. Bahala naglikoy, basta laber boy. Kung